Hello guys! Magandang araw! Ayan, so yun. Tapos ko lang mag-edit ng vlog ng aking mga vlog. Ayan, so yun. So ngayon naman ay umaandar ang oras, no? Maulan. Nung nakaraan na maulan. Tapos may akala ko babalik ulit ang snow. At parang babalik ulit ang snow kasi sa ibang lugar magsa-snow ayon sa weather forecast, ganyan. Tapos kagahapon. Kasi pagpa-uwi ko, tapos maulan. Tapos tinitingnan ko, parang ang bigat ng bagsak ng ulan, parang ganyan, yung parang gano'n. Tapos pagkita ko, mga maliliit na yelo, ganyan, kasi nakaano sa jacket ko, makikita mo talaga silang Pero pag sa kalsada, hindi mo masyadong makita. Pero nakaano siya sa jacket ko, nakikita ko, sabi ko, bumabalik ang snow. Sabi ko, parang akala mo mga yung rock salt, ganyan, ganun ang mga itsura nila, ayan kahapon. Ayun, so tag-ulan na data. Ayan. So yun ngayon ay pupunta ako ng Aldi. Ayan, punta ako ng Aldi, bibili ako ng something na lulutuin sa bahay kasi yes, gusto ng asawa ko ng pork adobo with eggs. Ayan, so yun ang lulutuin ko sa kanya mamaya for dinner. Ayan, so yun. See you. Punta lang ako ng Aldi. Adobo is the key. Yes, adobo and the potato with egg. Tayo, eat. That's for you. Yeah. Ay, pati na may not done. Also here. I have. There's a lot. Men det är så lågt. Jag gick något att få. There's a lot there, my lovey. You can just put it there if you don't want to eat all. Oh, I have my Krabi. You like my Krabi? Yeah? Why not? Probably. Oh, it's open now. So good. I put spicy malabe. Yeah. Sriracha. You like? Sriracha, baby. Vad kan du det? The next day. Hi guys, it's me Michelle B. And welcome sa ating kusina. So for today's video, I'm cooking something for our dinner. So, charot. Ayan. So, nasa kayo, mataas na lugar. Charot. Ayan. So, meron na ako ditong pinakukulo ang patatas, which gusto ng aking jusawa ng patatas. So, may patatas ako dyan. And we're going to have a roasted chicken. Roasted chicken. Charot. Oops, I'm gonna open it so may nabili kami guys na chicken. Bale, na to guys? Marinated. Marinated, baby. At so this is the chicken. Parang yung ilaw against sa So we're going to bake it. Ang tawag dito?
Wait. Ililipat ko siya sa isang lagayan, sa ibang lagayan. Lagayan dito sa isang. Kasing laki ba? Ililipat ko siya para may iba yung lagayan niya. Charing. Para lumaki-laki yung lagayan niya. Charing. So, ito na siya, guys. Kita niyo ba? Parang alam niyo ba? Parang ang taba ako dito sa damit kong to. Charing. Ako ka ilalagay para ano. May itataas pa ito. Ayan. May itataas pa yan. Parang taba ako sa damit kong to. Charot. Hindi kasi nakaganto kasi ako. Tapos parang, ano ko, diba? O, diba? Oh. Oh. Kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong parang tabihan ka. Charot. Ewan ko ba yan sa TikTok? Ay, nakaporods. Ayan. So, parang lumiit ako dyan. Charing. Baby, kalma. Ano ba yan? Kalma. Baby, kalma. Huwag mo naman akong ganang dahilan para tabihan ka. Kalma. Charot. Ay, naka po. Ito siya. Ano ba yan? Maano yung kamay ko sa ano niya. Kasi, ito siya guys, oh, yung ating manok. So, okay siya ngayon dahil hindi ko kayo siya nilagay sa refrigerator, no? Hinayaan ko lang siya dito sa sa refrigerator. Hindi ko siya nilagay sa freezer ba? What I mean is sa freezer. So, hiwa-hiwaan ko lang siya para pumasok yung hotness. Hotness. Iba yung binuksan ko. 150 lang. Tapos, mag-preheat muna tayo ng 5 minutes, 6 minutes. Tapos, ilalagay natin to guys. Ayan, so yan. See you later. Kumukulo na yung ano ko, apaw yan. Tingnan nyo guys. Oh. Diba? Naapaw yan siya. Ganyan yan siya. Charot. Pala-up. Hello, I say welcome back. Welcome in my kitchen. Whoa. See that? The Henshel. Oh. Wow. Fleisch. Meerside. In 200 Grad von 20 Minuten. Yeah. Baby, kalma. Huwag mo akong bigyan ng dahilan para tabihan ka. Charot. Yung patatas ko, luto na yan siya. Ayan. Pinakukuluan ko lang ng very light. Ibinalik ko yung takip niya. Kasi nga, para naman siya. Tapos, nandito pa yung aking adobes. Ang aking pork adobes kagabi. So, yes. Kalma. Na LSS ako dun sa kalma na yan. Kalma dance na yan. Pasensyahan nyo, minsan nag-ano tong aking So, yan siya. So, yes. Kalmahan lang natin mga Mare kasi matagal-tagal pa. Mamaya pa ang dating na aking jusawa. So, no need to rush anything. Charot. And everything. Charot. Nanonood ako ng TikTok. Tapos, ang ginagawa ko ngayon guys, anyway, wala kaming pasok ngayon at saka sa Lunes because of the carnival season here in our state. dito sa meron kasing iba na may pasok, meron naman ibang wala. So kumbaga sabi kasi ng teacher namin dito lang sa
Rainland. Basta ganun, sinabi. Basta wala kaming pasok ngayon, tapos sa Monday. So, very long weekend. People. Ayan, so yun. Kaya ang ginagawa ko ngayon, guys, is dito ako sa bahay. Tapos, nanonood ako ng YouTube. At meron akong pinafollow sa TikTok na German, nagtuturo ng mga German, ganyan, yung mga sample, ganyan. Wait lang, parang tabingi itong phone ko. Wait lang, guys. I wanna make this good. Ayan, so yun. So, yes. Nandito ako sa aming pasensyahan nyo na parang malaki ko sa pero dahil lang siguro dito sa aking suot, pero hindi naman talaga ako malaki. Same pa rin yung bigat ko. Hindi naman nagbago. Ayan, bumalik na nga siya sa dati kong bigat Dati, yung bigat ko is, bago ako dumating dito, ang bigat ko is 55. Tapos, syempre, lamon is life, food is life, ganyan. Kasi, lahat pwedeng kainin. Kumbaga, lahat ng gusto ko ay binibigay ng aking asawa. Lahat ng gusto kong kainin, lahat ng alam niya na gusto ko, ganyan. So, yes, no limit ang pagkain. Ganyan. So, yun. So, hanggang sa nag-decide kaming bumili ng, tawag ito? Weighing scale, ganyan. Tapos, nagkilo kami. So, doon ko nalaman na, oh my God! Ayan, lumaki ako. Yung hindi ko naman kasi nakikita sa katawan ko na lumalaki ako. Siguro, bumibigat, ganyan. Yung parang, more on siksik, liglig, no, maapaw. Charit! Kasi hindi ko naman masyadong Kasi alam ko naman na malaki talaga ang braso ko, guys. Ito talaga yung ko. So, yun. So, naging 61 ako. Tapos sabi ko, oh my God, I'm so fat. Ayan, tapos, simula nun, syempre, naging na ako, ganyan. Tapos, so, bumalik na siya sa dati. Hindi na ganun hindi na siya gano'n. Kahit na kumakain ako ng madami, I'll try my best na maano ko din yun, alam mo yun, mailabas, ganyan. So, yes, I'm always drinking tea. And very helpful siya, ganyan. So, yun. So, nag-tea time ako habang nagluluto ako, ganyan. So, yun. Tapos, after mamaya kumain, mag-tea ulit ako. So, yun. Nagtiti ako, yan. Tapos may kinakain kayo ng cookies, diba? Anong diet dun? Charot. Joke mo. Hindi naman talaga ako nag-diet. Kumbaga, kung kinakain ko lahat ang gusto ko, tapos iinuman ko lang yan ng tea. Sus, ilalabas yan kaagad ng aking ganyang kabilis. Ganun. No need to, to etchos. Charot. And so, see you later! Mag-aaral ako ngayon. Ayan, so, pinubukat ko kasi inaano ko tong libro ko. Ayan. Kasi nga, walang pasok. So, hindi pwedeng matingga. Kasi, malapit, pagka natapos na itong, mag-exam. So, kailangan to nag-exam. So, yes, I am practicing speaking the language, ganyan. Kasi, it's really important. Because, our teachers speak German. Yeah. Nagsasalita din siya ng English if really needed na kailangan i-explain pagka hindi talaga naiintindihan. I-explain talaga niya yan. So, yun ang kinaganda sa aking guro. Ganyan. So, yun magaling siya. Magaling siya mag-ano ng mga language ng iba. Ganyan. So, yes. At, ang okay sa kasi mabait siyang teacher, kumbaga very approachable siya, ganyan, na pagka may tanong ka, ganyan, tapos lagi niya sinasabi na keine Angst, ganyan, kumbaga, huwag kang matakot, huwag kang mag-worry, huwag kang mangamba, parang mga ganun ba, na na ganun talaga, langsam, or ein bisschen, or slowly, a little by little, matututunan din namin, ganyan. Kasi, wala naman ako ng mga klaseng talagang kasi pagka German ka, syempre, kailangan mo pang mag-aral ng German language, German ka na nga, di ba? Kumbaga mga klasiko, mga katulad ko rin na gustong matuto ng language, at saka guys, dito, very required talaga
Lalo na pagka long term ka talaga dito. Kung halimbawa, dito ka na nakatira. At halimbawa, katulad ko, nakapangasawa ako ng German, ganyan. So, it's really a must. Ganyan. So, yes. It's really a must. At saka kung gusto mo na magkaroon ng maayos na trabaho or yung maano-ano naman na trabaho, yung tipong okay naman na trabaho, ganyan. So, most of trabaho din naman dito is okay din naman, ganyan. Kumbaga, kasi malaki sahod dito. Pero, malaki din ang cost of living. Ganyan. So, ganun. So, ewan. Ayan. So, yes. That's the, I don't know what will happen next after. But, yeah. I leave it to the Lord everything. Ayan. Let your will be done, O Lord. Ganon. Kasi kahit na anong gusto mong sabihin, tapos gusto mong, tapos hindi naman pala yung para sa'yo. Wala din. So, kaya kailangan nating i-lift lahat sa Panginoon. Kung ano man yung plano niya sa atin. Ganyan. So, yun. Yeah. Oh. Yes. So, mag-aaral ako ngayon, guys. Magbabasa-basa.